Unang gagawin natin guys ay lulutuin natin yung egg, yung scrambled egg. Oil. Mga 2 tablespoon lang. Mantika. Pag mainit na siya, lagyan na natin yung onion, yung sibuyas. Yan. Ito yata pinakamadaling recipe na gagawin. Pinakamadaling pinakamadaling lutuin. Yung lagi natin ginagawa scrambled egg, 'di ba? Pinaka-easy. Tapos pag malambot na yung onion, yung sibuyas, guys, ilagay natin yung egg. Yung itlog na binati. Yung 3 pirasong itlog. Yung linguiça, guys, hiwain natin ng bali 1/4 lang siguro nito. Kalahati lang nung linguiça ang gamitin natin. Scrambled egg ko, lipat ko dito sa plato. Ayan. After nito, yung linguiça naman yung lulutuin ko. Ayan. Kahit konting oil lang yung ilagay dito kasi nagmamantika din ito. So, ayan. Niluluto ko yung linguiça, guys. Prepare ko na din yung isang kawali, yung isang... Eto, initin ko yung tortilla. Bale, ito siya. Yan. So, initin ko siya. Init, walang mantika Init. Ikaw, ang pag-ibig na hinintay. Alam niyo ba yun, guys? Hindi pa pala. Pwede kayong join. Sino magaling kumanta sa inyo, guys? Ako hanggang banyo lang yung kanta-kanta ko Pag ganito daw, pag nagluluto ka, dapat daw masaya. Masaya ka habang nagluluto kasi it will turn out delicious daw. Magiging masarap daw yung niluluto mo kapag ka yung tagaluto, yung chef ay masaya. So, eto, okay na tong tortilla. Etong linguiça ko, sausage. So, ayan na siya. Set aside ko na itong nasunog na. Ayan guys, parang ipapa-crunchy mo lang siya ng konti. Kapag tinatamad kang magluto, ito lang siya. Easy to prepare. At saka kahit naman sa Pinas, meron nito Kasi nung umuwi kami sa Pinas, 2 months ago, eto, nakakabili ako nito sa ano ba yun? Welcome. Sampaloc yon. So, Sampaloc, sa Manila. Nakakabili ako nito. Same brand. Same brand talaga dito sa ganito. Ganito talaga yung nabili ko. Kasi eto guys, pwede mo tong aside from egg, pwede mo din siyang lagyan ng karne. O pwedeng tuna nga, century tuna, pwede. Pwede mong gamitin. Itong tortillas na to. Ito yung butter. Tapos spread lang natin siya dito, paikot. Dito sa mismong bilog na to. Itong mismong tortilla, sa buong tortilla na to. Lagyan mo siya ng butter. Ayan, tataman lang. Tapos, itong sliced cheese. Depende sa inyo kung gaano kadaming cheese yung gusto nyo ilagay, guys. Ako, mas dinadamihan ko yung... Eto, ako, pag naglalagay ako, isa nito. Isa siya sa tawag nito, ano ba yan? Isa dito, nakalatag dito. Tapos, papatungan ko ng, eto, scrambled egg.
sa dami ng gusto mo. Yan, lagyan ko yun ng egg. And then, lagyan ko ng linguiça. Ayan. Aming linguiça. Lagyan ko siya ng bell pepper. Konti lang, konting-konti lang. Yan. Tapos, lagyan ko siya ng garlic powder. Then, and then, konting asin. At saka, isa pa pala guys, nakalimutan kong ingredients niya. Ay, etong mayonnaise. Kailangan nyo din lagyan ng mayonnaise para mas lalong malinamnam. Ubus na yata to. Okay. Spread mo lang siya dito. Yan. Very tired na yata yung aking mayonnaise. Kailangan ko nang bumili ulit. So, eto guys, ang pag-roll nito, parang gumagawa ka lang din ng turon, 'di ba? Alam niyo 'yon. Yung turon na saging. 'Yon, parang kuwan lang, lumpia wrapper lang din siya. Ito kasi matigas lang, medyo matigas at saka medyo makapal. So, ayan, i-roll na natin siya ng ganyan. So, iipit natin tong dito para hindi magtapon yung laman niya, yung ingredients niya. Yan, ganyan. Tapos, ganyan. So, fold natin. Kabilaan ng fold. Yan. Diba? Pag nagtuturon wrap, pag naggawa tayo ng turon, fino-fold din natin ng ganyan. So, ganyan siya. Ayan. So, ayan na. So, naka-fold na siya. Ayan o. Oh, yan. Burrito na ang tawag dito. Ayan. Too hot. Yeah, okay. It's tissue. Okay, I got it. How it tastes? Oh, I love my job. So, here's my yummy burrito, guys. It's ready na po. Yan. Sarap. Sure, magugustuhan niyo po.